before anything else, we will start prayer. Our gracious loving Father, the Creator of heavens and earth, the Creator of everything, Lord, maraming salamat po, Panginoon, sa araw na ito, bigyan mo po kami ng lakas ng aming paratawan. Panginoon, pinagbabayan po namin, Panginoon, sinusuko po namin sa iyo, Panginoon, ang aming mga gagawin, ang aming mga planong gawin, Lord. In your hands we surrender to you, because without you we are nothing. I pray, Father God, sa lahat ng mga kababayan namin naapektuhan ng typhoon Julina and ito po kasama typhoon Kiko. Lord, I pray for protection to each and every one of them, Lord. Protect them, guide them, and lead them into all your truth, Father God. Thank you for everything, for all the blessings that you have given to us. Without you, we are nothing. Lord, we commit to you, we submit to you, because there is no other God but you, Lord, the creator of everything. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you, Senator. Now, to officially start our program, let's acknowledge all our guests. Kasama natin ang ilang mga housing organization heads and representatives na nais makiisa sa advocacy ni Senator Manny. From Chamber of Real Estate and Builders Associations of Treva, Mr. Toti Carino, National President. We also have Ms. Charlene Albacete, Executive Director. From Habitat for Humanity Philippines, joining us online, Ms. Malin Estrella, Head of Housing and Human Settlements Unit. We have Ms. Lala Baldilovar, Chief Development Officer. Nandito rin sina Congressman Lito Atienza, ang dating General Manager ng National Housing Authority. Attorney Terry Pidon ng Kabataan Party List at dating Chairman ng Presidential Commission for the Urban Poor. Kasama rin natin ang Kadamay at Anak Pawis Party List. And of course, to all our media friends. Now, Tacman Village has been a long-time project of the Center. 2005 nang sinimulan niya ang advokasya na mabigyan ng libreng pabahay ang mahihirap. Ang kalahati sa kanyang mga napanalunan sa bawat laban, ginagamit niya sa pagpapatayo ng mga bahay. Everyone, panoorin natin ang short VTR and testimonials ng mga natulungan ni Senator Manny Pacquiao. Ako si Alan Coyo, 62 anyos, nasunugan og balay sa Santa Cruz, Purok 9. Karon gihatagan ko og balay sa Pacman Village. Sa una, naghandom ko nga ang tamig kaugalingon nga panimalay. Pero diyan ako balay ra gyud ako natukod. Tapos nasunog pa yun. Nagpasalamat ko kay Senator Manny nga doon na siya ay project nga ingon ani, so nakaabel sa gamay, na dako na kanya para sa amo.
Maraming ko lang itong pumasok para mas marino. Total na malayo na. Social distancing na. Unang-una, pasalamat ako sa ating mahal na Panginoon at nagpapasalamat ako sa ating lahat, sa ating mga kasama, lalo-lalo na ang mga partner ko sa pagbibigay ng pabahay, yung Kliba, Habitat for Humanity, Kagamay, ng Powers, at maging ang aking kaibigan, like my family, si Congressman Manny Pacquiao, siyempre kaibigan kong si Atty. Terry Ridon, nandito rin, at maraming salamat sa ating lahat ng mga media. Alam niyo, nung ako ay nagsisimula pa lamang, pero bago yan, gusto kong sabihin sa inyo, saan ka nanggaling si Manny Pacquiao? Kami po, ang pamilya namin, nanggaling talaga sa Pinangunahan, Cebu. Doon po talaga ang aming pinanggalingan ng mga Pacquiao. Sa barangay sa municipality of Kibawe, barangay municipality of Pinangunahan, Cebu. And then lumipat po ang aking magulang sa munisipyo of Kibawe, sa barangay Magsaysay. Yan po, dahil po sa hirap ng buhay na aking mga magulang, wala pong sariling tahanan. At dahil po sa yung tinitirhan ng magulang ko ay binabaha din. Pag-umulan, nadadaanan ng baha, kaya lipat na naman kami. Lumipat yung mga magulang ko sa Sarangani Province. At doon ako naimulan yung mata ng talagang paghihirap namin. Wala po kaming sariling tahanan, wala po kaming ang tahanan po namin is alam niyo yung kalahati yung lipa yung sa nyug, dahon ng nyug, and then yung iba yung sa ulam. May insert video pa kayo. Hindi po yung bahay namin at doon kami magluto, doon kami magbiga sa maliit na talagang parang ng talagang mahirap na mahirap ang buhay namin. Minsan magkain, minsan hindi. At maganda, buti na lang sa mundo kami nakatira at may kahit pa paano may saging, gabi, kung ano yung pwedeng makain sa mundo, maraming mga tanim. So, yun po yung buhay ko, buhay natin po. At nung ako po ay bata, at hindi po yung pangarap ko sa buhay na matulungan ko yung magulang ko. Yung experience namin na naranasan ko talagang, kung isipin ko, alam mo, naging emotional ako pagkabalikan ko yung alaala ng pamilya na talagang from nothing. I mean, hindi mo masabi na may pagkain. Minsan, wala talagang pagkain. Yun po yung namin at sitwasyon namin. Pasensya na ako dahil pag binabalikan ko yung experience ko, kaya emotional ako. Kaya po, nung ako po ay nagkakaedad, nung nag-edad ako ng 9-10 years old, tumutulong na po ako sa aking magulang na maghanap buhay. Kung ano na po yung mga tininda ko, may pandesal, may donut, iba-iba po yung pinapasok ko para kumita lang po, matulungan ko yung mga magulang namin. At minsan, wala kaming pagkain, punta ako sa yung landing fish, yung mga hasang, bitukan ng isda, tinatapon, yung papakain sa mga. Yun po yung kinukuha ko at nililinisan para may nakain po kami. Yan po yung dahilan ng lahat na bakit ako ganito ka-agresibo o ganito yung design ko para tumulong sa ating mga kababayan. Para malaman ng lahat. At ako po, naranasan ko pong matulog kahit saan kung saan. Naranasan ko matulog sa gilid ng kalye. Naranasan ko matulog
kahit na magpunta ko dito sa Maynila, noong araw, narasan ko rin matulog yan sa Lunita na yan. At nung ako ay nagkaisip at napasok sa vaccine, hindi ko pinangarap na maging musikero ako. Pinangarap ko lang na tulungan ko yung pagmagulang ko. Lumaban lang ako dahil may premyo. Pero nung ako ay laging nananalo, dumaan yung mga panahon na laging nananalo, tapos nagkaisip ako, nagkaroon ako ng kaalaman about vaccine, hindi pinapatuloy ko yung vaccine. Nagustuhan ko talagang naging passionate ako dito, desire ko din. Natulungan ko rin yung magulang ko habang inimitig ko yung pangarap ko. So yun po yung puso ko, yung drive ko na bakit ako nagsisikap, bakit ako dumaan sa disiplina talaga. Hindi ko po na-enjoy yung ginagawa ng mga bata, paglaro sa ibang mga bata, bata pa po lang kami. Ako talagang naghahanap buhay ako. And then, nung nagkaisip ko ako talagang pag pinapangarap ko po sa mga kasama ko, ano man ang mangyayari, babalikan ko ang aking mga kasama kung saan ako nanggaling at tutulungan ko sila lahat. Yan po ang pangako ko, hindi lamang pangako sa tao, kundi pangako ko sa Panginoon. Na ano man ang maabot ko, hindi ako magbabago. Hindi ako magbabago para tumulong sa ating mga kababayan. Yan po yung commitment ko. Hanggang ngayon, ginagampanan ko. Actually, hindi ko pa nga po dapat ipaalam itong pamakababahay ko, kung mga tinulungan ko, pero hinahanapan ako kung sabi ng mga tao, ilabas sa niya kasi hinahanapan ka kung ano nagawa mo, ano nagawa mo. Papasalamat ako sa Panginoon dahil kahit pa paano, marami po akong natulungan mga pamilya. Ginamit ko akong instrumento para makatulong sa kanya. Pero ang pangarap ko po talaga na lahat ng mga naghihirap na pamilya at nagugutom, matulungan ko po at pamilya ng lalo na pag may sariling tahanan. Yan po yung kaligayahan ko pag makita ang isang pamilya na masaya at nakatira sa maayos na bahay. Kung alam nyo lang yung puso ni Manny Pacquiao, yung experience ko ng pinagdaanan, yan po yung nagpapatibay sa aking paninindigan na hindi ako makipag-compromise na kahit kanino man sa aking tungkulin bilang public servant, bilang pinagkatiwalaan ng taong bayan. Asahan niyo po yan. Kaya ako nandito, habang nabubuhay si Manny Pacquiao, ipaglalaban ko ang karapatan ng bawat maliliit na tao, karapatan ng bawat isa. Laban dito sa mga mapagsamantala sa ating gobyerno. Lalo-lalo na ito pong mga magnanakaw sa ating gobyerno. Pangarap ko, alam ko pangarap nyo rin yan mga kababayan ko, na makita sila sa kulungan. Wala sigurong tao na masaya sa mga magnanakaw. Wala sigurong tao na ina-approve, uma-approve o ma-agree sa mga tao na magnanakaw unless kung sila ay magnanakaw. Yun po yun. Pero alam ko ang sabayan Pilipino ayaw nila na magnanakaw dahil sa magnanakaw, tingnan niyo yung sitwasyon natin. Lagi tayo nangangarap na naghanap ng matalino na isang pinuno. Lagi tayong nangangarap ng isang magaling, matalino. Maganda yung diploma na nakuha sa edukasyon. Pero ano pong nangyari sa atin ngayon? Maraming nagugutom, maraming naghihirap na mga pamilya. Hindi ko kailangan itong posisyon sa gobyerno. Hindi ko kailangan magkaroon ng power. Hindi ko kailangan na sumikat. Ang nais ko lang sa natitirang buhay ko
maging inspirasyon sa inyo. Maging halimbawa, bilang senador ninyo, inagampanan ko ang aking tungkulin. At lagi kong gagampanan agad ako ay nandito at ipaglaban ang mga maliliit na tao. Yan po yung maasahan niyo sa akin. Alam niyo, hindi ko makalimutan sa buong buhay ko yung umiiyak yung kapatid ko at past 12 na yun, mga 1 o'clock in the afternoon, wala pa kami almusal, wala pa kami pananghalian, walang pagkain. Umiiyak yung si Congressman, bata pa yun, maliit pa yun si Congressman Ruel. Umiiyak mga pagkain, umiiyak, talagang iyak na yan talaga. Tutulog na rin kami. Ang sabi ng mama, anak, wala ka tayong pagkain. Walang audio raw yun. Wala tayong pera na pagkain ng pagkain. Uminom lang muna ka ng maraming tubig dyan para maalis yung gutom mo. Yun po yung grabing sakit ang dibdib ko na natamo na yung time na yun. Umiyak ako. Kahit nagutom ako, umiyak ako umalis sa mga bahay. Pumunta po ako sa isang bakery. Buhay pa po yan yung may mga bakery, yung may-ari ng bakery. Buhay pa po yan, nandiyan po ako magpapatunay. Nandiyan po sa Jinsan. Pumunta po ako sa bakery, mga tinapay na inaamag na. Sabi, itatapon, ipapakain sa baboy. Sabi ko, huwag niyo po munang itapon yung pipilian ko muna yung konti ng amag. And then, kinukuha ko, inalisan ko ng amag kasi iniinit ko po para po kami may makain. Yan po ang sitwasyon ng buhay mo. Kaya, ganun po ang desire ko para ipaglaban ang mga maliliit na tao. Ipaglaban ang mga walang kakayahan para sa ikaw, para ipaglaban ang kanyang sarili. Naghihirap tayo ganito dahil sa mga kawatan din sa gobyerno. I'm sure kayong lahat ayaw nyo na magnanakaw. Kaya ito yung sitwasyon ng bansa natin at nakita ko sa sitwasyon ng ating gobyerno. Hanggat nandyan ang korupsyon, huwag po tayong mangarap. Huwag po tayong mangarap na magkaroon tayo ng asensyon. Magkaroon tayo ng economic growth and development basta nandyan ang mga mangarap. The only thing na magkaroon tayo ng bansang masagana, bansang maunlad, ipakulong lahat ng mga kawatan dyan sa buhay. Yan po ang kailangang dahilan para po tayo magkaroon ng asensyon. Kahit sinong, ang dami na po natin narinig na nangako. Ang dami na po natin narinig na nangako. Pero lahat po yan, bigo po tayo lahat. Bigo tayo lahat. Kahit lahat ng yan, lahat sila, puro mga materialistic na tao. Nagkukunwari, nagpapanggap po. Ang nasa puso tunay na pagbabago ng ating bansa. Hindi pagalingan para pulahin ang mga tao, hindi pagalingan para ipakita na ikaw ay matalino, kundi pagalingan ng pagandahan ng puso na ikaw ay may sensibilidad para paguhin ang problema ng ating bansa, para umulad ang sitwasyon at pamumuhay ng ating mga kababayan ng mga Pilipino. Yan po ang importante dyan. At nung sinabi ko, pangarap ko na mabigyan ng pabahay ang lahat ng mga informal settlers sa buong Pilipinas. Ang sabi ng mga ibang tao, imposible yan. Imposible yan. Ang sabi nila, imposible yan kasi sa puso nila nandoon yung greediness. Pero sa hindi greedy na tao, sa generous na puso ng tao, all things are possible. Kinuwinta ko yung ayon sa datos ng ating gobyerno, nasa 1.9 million na informal settlers ang walang bahay. 25% po yan ang
Yung 1.9 million na yan, in 3 years po, lahat yan magkakaroon ng sariling tahanan. Wala pong babayaran. Pagka magkaroon ng sariling tahanan ng isang pamilya, ma-inspire sila, ma-encourage sila magtrabaho. Hindi na sila mag-iisip ng ano-ano pa, kundi maghanap buhay. Hindi na sila mag-isip ng pagbayad sa renta, lahat. Kasi nagtatrabaho sila, binabayad na nila sa renta, binabayad nila kung ano yung naiisip nila. Pero pag may sariling bahay, inspired sila. At saka, pag may pabahay po, marami po tayong natutulungan. Ano po yan? 53 enterprises na natutulungan natin sa business. Bibili ka ng bakal, simento, lahat yan. Okay. 53 po ang matutulungan ng business. Pagka nagpapatay ka ng bahay. Gumagana yung ekonomiya po natin. Now, gusto kong ipalat sa inyo na yung challenge ko po na in 3 to 5 years, actually, sa aking estimate, 3 to 4 years lang, mabigyan na ng bahay ang mga walang bahay. Pero sinabi ko lang na 4 to 5 years para hindi po ako maging sinungaling. Kasi alam ko po, nagsisimula ang maayos na lipunan mula sa maayos na tahanan. Tulungan niyo po ako. Magsama-sama po tayo para sumpuin itong korupsyon. May pakulong, makita natin, hindi lang mo sila matanggal sa kanilang serbisyo, kundi may pakulong, makita natin na magsama-sama sa kulungan. Kung kayo galing sa kurap ng mga politiko na nagserbisyo dyan, hindi naman lahat, pero halos karamihan. Tulungan niyo ako para makita natin sila sa kulungan. At tulungan niyo po ako para mapanulan natin ang sambayang Pilipino. Ito pong babahay no, hindi po ito imposible. Possible po lahat itong sinasabi ko. Alisin na po natin yung greediness sa puso natin. Ano ba sa Tagalog? Pagkasaking. Pagkasaking nararamdaman natin sa puso natin. Sabi nila, wala yan, saan mo kukunin yung pera? Alam niyo po, sa totoo lang, sa laki ng ninanakaw sa gobyerno taon-taon, pag yan pong korupsyon na supo, sobra-sobra pa po yung pera na ibigay natin sa bahay. Magkakaroon pa po sila ng sustainable livelihood sa bawat pamilya. Hindi lang pabahay, kundi pang kabuhayan. Yan po ang ginagawa natin doon sa binigay natin pabahay. Sa heart and money ko, na kinikita sa vaccine, nakapagbigay ako ng 10,000 pamilya, 10,000 pabahay. Nakapagbigay ako ng sustainable livelihood sa kanila. Nakaya ko na ako lang, ano pa kaya yung pera sa gobyerno na napakalaki at ninanakaw na. Kaya nagpapasalamat ako sa lahat ng mga Pilipino na laging nakasuporta. Una-una, pasalamatan ko kayo kahit na paano. Dito ko lang dito lang ako magpapasalamat, lalo na sa nakalipas na laban. Pasensya na kayo, ginawa ko lahat para manalo po ito. Pero ganun talaga ang boxing. Minsan may talo, may panalo. Pero at least hindi tayo sumuko. Pinakita natin ang katatagan ng isang Pilipino. Maraming salamat sa inyong pagdasal. At salamat po.
balikan ko lang po yung mga pabahay ko. Maraming salamat po sa aking mga kasama na handang tumulong sa pagbibigay ng pabahay sa ating mga kabayan. Nandyan po ang KRIBA, Habitat for Humanity, Kadamay, Anak Pawis, maging ang aking kaibigan, family friend, parang pamilya ko na ito, Congressman Lito Atienza, at ang aking kaibigan, sa Tony Teledon, at marami pa pong iba na mga kasama ko. Sa mga grupong tumutulong po sa akin, tumutulong na ginigipit pa ng gobyerno. Alam niyo, masakit man, pero huwag po natin gamitin ang gobyerno para mag-ipit tayo ng tao. Huwag po natin gamitin ang gobyerno para gawing hanap buhay. Alam ko, hindi lahat na nasa sa gobyerno, nandiyan sa posisyon, masaya o agres ako sa mga nakawan niya. Alam ko may mga titino pa rin tao na ayaw ng korupsyon. Kung sino man po may alam ng korupsyon, bigyan niyo lang po, pagpaalam niyo sa akin. Bigyan niyo lang po sa aking mga kasama. Natin po, action na natin. Dahil wala pong makatulong na sumpurin ang korupsyon kundi tayo itong lahat na magsama-sama na ayaw ang korupsyon. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ako'y nagpapasalamat na pinaunlakan ninyo ang umagang ito na may bahayag ang aking damdamin. O naman, kalalabas ko lang po sa quarantine. Ito po yung pagkataon ko na magbigay ng mensahe sa inyo mula ng ako'y dumating. Nagpapasalamat ako sa ating Panginoon dahil sa kanyang kabutihan. Lagi tayong binigyan ng lakas ng pangatawan, binigyan ng kaalaman para gawin ang tama. Kami po at ang aking mga kasama patuloy na magsisservisyo ng tama. May takot sa Panginoon, hindi takot sa tao, kundi takot sa Panginoon. At ang lahat ng mga commitment ko at sinasabi ko sa inyo, hindi yan commitment para sa inyo lang, kundi commitment ko sa Panginoon. Habang si Manny Pacquiao dito sa mundo, nabubuhay dito sa mundo, ipaglalaban ko ang bawat pinili. Maraming salamat po kung ganun mga salamat. Thank you, Senator. Nagsisimula ang maayos na lipunan sa maayos na tahanan. Napakagandang mensahe. Thank you, Senator, for sharing this beautiful, incredible, inspiring journey. And you have inspired a lot of people, not just in our country, but all over the world. So, maraming salamat po sa napaka-inspiring na story. Ayan, huwag po kayong maalis dahil magbabalik po ang ating Senator for his final remarks. In the meantime, meron din po tayong mga kaibigan from Creba na may hinandang small presentation tungkol sa kanilang mga naging proyekto nitong mga nakaraang taon. So let's all watch this short presentation. The Chamber of Real Estate and Builders Associations Incorporated, or CREBA, is the single biggest Philippine organization of professionals and agrupations comprising the widest cross-section of the housing and real estate industry. These are developers, brokers, appraisers, contractors, manufacturers, suppliers, engineers,
architects and others engage in the shelter and real estate business. As early as 1960s, to unite the different disciplines involved in the industry, the idea of an umbrella organization was conceived. During that time, private subdivisions were mushrooming in the peripheries of Metro Manila. Due to fast pace of development, the developers and buyers were confronted with different obstacles and problems. In October 1973, Attorney Manuel M. Serrano, joined by the leaders of the industry, formally founded CREBA. The chamber is registered with the Securities and Exchange Commission as a non-stock, non-profit, non-government organization. To protect and promote the interest of the members, CREBA seeks to harmonize the conflicting forces of business, government, and the homeless society. CREBA has committed to be an effective and dynamic partner for national development, as the real estate industry being a major pump primer of the economy, and the government recognizes this role. The Chamber sits in legislative hearings in both houses of Congress on bills that bear impact on the industry, to ensure that the interest of the members and the welfare of the public in general is enhanced. For over 40 years, the Chamber can take pride on what it has done, pushing for reforms, drawing up significant proposals, and mustering the strength to push its plans forward into real action. Today, CREBA is at crossroads of facing the challenges of the past and the present. Its initiatives and advocacies have been consistently focused not just on the interests of its members, but also enabling the millions of homeless families to acquire decent, affordable homes, vigilant in its dream to see a home for every Filipino. CREBA's aspirations for the housing sector is embodied in its 5-point agenda for housing. It's a package of interrelated policy and legislative reform proposals, ensuring that every Filipino is able to live a full and happy life in a home he can call his own. 3 major issues that need to be effectively and cohesively addressed in order to curb the country's at least 5.5 million housing backlog are finance, land, and governance. The 5-point agenda aims to provide long-term and affordable funds for socialized and economic housing, affordable homes in urban areas nationwide, equitable allocation of lands for human settlements, agriculture, and the environment, efficient housing regulations, and the creation of a housing and urban development department that will address housing concerns. The 5-point agenda pursues CREBA's long-term avowed mission of making homes more affordable for the majority of Filipinos, a home where his family can live, work, play, and grow. CREBA leaves no stones unturned in its relentless vision towards a home for every Filipino, transforming the environment of social and economic development, leading to the intensified production of 500,000 housing units every year to build 10 million homes in a span of 2 decades. Hanggang kailangan talaga ng Pilipino magkaroon ng sariling bahay. Ang bahay ang yung panimula ng pagbabago ng buhay at pag-unlad ng bansa. Nakita ko po ito no, may National Housing Authority General Manager na maraming Pilipino at talagang gutom na gutom sa pagbabago. So yung panaginip niyo ni Pacquiao, kailangan pagtulungan natin. Kasama po ako sa kanya kapag alam ko yan ang solusyon. At kung saan kukunin ng pera, alam naman niya kung saan kukunin ng pera. Marami nagtatanong, saan kukunin ng pera? Kukunin ng pera sa mga kinukurakot ng mga may hawak ng kapangyarihan. Malaking po yan, malaking halaga yan. Kung mga 1/4 ng budget na pupunta po sa kurakot. Kaya pag datigil ang kurakot, matatayo ang bahay. Magbabago ang buhay. Kaya ako po'y 100% na aking paniniwala. Tama ang pananaw ni Manny, tama ang kanyang solusyon,
at pakikinabangan po ng bayan, karoon na po naman ang pagbabago. Ang bansa natin, mudlad na ang Japan, mudlad na ang Korea, mudlad na po ang Malaysia, mudlad na po ang Thailand, napag-iwanan po tayo. Bakit? Dahil po sa korupsyon. Kasi ang korupsyon, uunlad ang Pilipinas. Kaya ako po'y tutulong sa anumang paraan, kamit ni Manny ang kanyang pananaw at ang kanyang panaginip. Salamat po sa pagkakataon. Thank you, Congressman Lito Atienza, for being or making contributions for the country. So earlier we made a presentation, or we showcased a presentation from CREBA. So I believe we'll be hearing a short message from Sir Toti Kahino, the National President. And he's joining us via Zoom today. A very pleasant good morning, Senator Manny and everyone. This is Toti Kahino, President of CREBA. In behalf of our national board and also of our Charlie Goreev, we would once again like to congratulate the good senator for leading an exemplary example of how a public official can really do something on his own. No? Kami naman po sa CREBA, as you very know, in partnering with Narinig mo government nila? for years. Kung measure na introduce Narinig nila? namin. Narinig nila? At kung sakali pong tayo po'y pala rin at si Senator Manny talagang mamuha natin, ito'y isang pagkakataon na ang House program na ilang administrasyon for 30 years saka maging matotohanan na. Pupunta pa siya sa Congress. Sa aming palagay po, yung backlog, ito po'y backlog ng lamang sa informal settlers, sa mga taong mahihirap. Punta ka mamaya. May ng pagkakataon na affordable yung mga advocacy ng CREBA na kung saan magpapatotoo ng pabahay hindi lamang sa informal settlers but kung hindi pabahay para sa pangkalahatan. I am sure si Senator Manny would really consider that, and we are happy that he is the first public official on the national scale to have recognized the housing crisis. No? Kitang-kita yung kanyang pananaw sa kanyang puso na pag merong magandang maayos na tahanan, isang pagkakataon na totoo ngang pwedeng maging maayos na lipunan. Ito'y nakita na namin sa mga ginawa ng mga kapwa developers namin na nabigyan ng pagkakataon ng mga tao na mag-iba ang perspective at makisali sa nation building. Ito nakita din namin, jump starter ito sa pagmamahal sa bayan. Kaya maraming salamat, Senator Manny. I think ito pong fourth round knockout na sinasabi niyo on housing, napaka-importante nito at marami pong mabibigyan ng pagkakataon. Katulong niyo po ang CREBA dyan at lahat po ng expertise at aming mga resources na nakita namin na maitutulong, itutulong po namin yan. Marami pong salamat at mabuhay po sana ang mga leaders na katulad po ni Senator Manny Pacquiao. Maraming salamat po, Sir Toti. Ngayon naman, kahit sila ay naka-online, ready pa rin sila makisa sa atin ngayong umaga. To represent Habitat for Humanity, please welcome Ms. Lala Baldilovar, ang Chief Development Officer. She's joining us via Zoom as well. Alright, before we continue with our Zoom message from Ms. Lala, once again, we would like to acknowledge and give thanks to our guests for today. From Chamber of Real Estate and Builders Associations, CREBA, Mr. Toti Kahino, National President, Ms. Shirley Albacete, Executive Director,
Manny Australia, Head of Housing and Human Settlements Unit. Of course, Ms. Lala Baldilamar, the Chief Development Officer. Also, earlier, we heard from the Congressman Lito Atienza. We have Attorney Terry Don, which we will be hearing from him later on. We also have Representative Ayin Casilaw at Kapaingang Anak Pawis. We also have Eudemia Domingo and Arvin Villafranca. Alright, we're ready, so let's hear from Ms. Lala Baldilamar, the Chief Development Officer of Habitat for Humanity Philippines. Good morning, everyone, and a good day to one and all, to the media, and as well as representatives of the housing sector who are present in this conference. Good morning. And Senator Manny Pacquiao, it's so good to meet you again, sir, although virtually. And thank you for giving Habitat for Humanity Philippines the opportunity to present and share our work in providing safe and decent homes for vulnerable and low-income Filipino families. Indeed, this conference is very apt, especially with the during this time when adequate housing becomes a matter of life and death against COVID-19, and when the housing budget as well as the production is really at its lowest in the Philippines, and intensified by the pandemic, this housing issue of the country has really become a crisis that everyone needs to give attention to and act upon. We're privileged to be part of this discussion. I don't know if we will be able to show some slides that we have prepared for this one, but let me just go through the message of Habitat. Habitat for Humanity, true to its vision of a world where everyone has a decent place to live. We put God's love into action by bringing people together to build homes, communities, and hope. We partner with volunteers, families, individuals, the government, and other organizations to build, repair, and renovate homes because we believe that housing is an issue that no one organization can solve on its own. Globally, there are 1.6 billion people who live in substandard housing, and about half of them are in our region, that's Asia Pacific. And with rapid urbanization, migration to cities, as well as displacement due to climate change and disasters, millions of families fall into the substandard housing condition year on year. This global housing challenge is also reflective of the Philippines' housing poverty situation. Currently, there are more than 4 million families who live in poverty housing condition in the Philippines alone. And majority of them, as Senator Manny Pacquiao mentioned, are in Metro Manila. And by 2022, the housing backlog will balloon to 6.8 million. And further increase to 22 million by 2040 if no action is taken starting today to address this issue. So how do we solve a problem that is massive, complicated, and complex as housing? In our 33 years of work in the Philippines, what we have realized as an effective method to sustainably address the complex and complicated issue of housing is really through collaboration, which leverages limited resources of various organizations by building coalitions. Next slide, please. We have helped more than 150,000 families to have a safe and decent home. We've also supported over 200 communities through training, capacity building, and community infrastructure. In addition, there are also more than 600,000 families who were supported to improve their housing condition in partnership with microfinance institutions, where families would take out housing loan for home improvement purposes.
So our work does not only help the vulnerable and informal settler families, but also those families who can afford to improve their homes, but don't have the access to capital and finance. This is the true sense of leveraging and partnership. Our work does not stop when we build houses and construct this infrastructure, but we also capacitate the informal settler families, the home partners, through training, community-led development programs. Integrated in the work is really the formation of homeowners association who are empowered to lead, sustain, and develop their communities and manage their estate when we have fully implemented our programs and pull out from the community. Moreover, being in a country that is 7 times more prone to disasters than the rest of the world, majority of our work is on building communities after major disasters, thereby creating resiliency in the process. Focused on shelter, our disaster response work encompass emergency relief, transitional to long-term reconstruction of homes and communities, following the pathways to permanence methodology of Habitat for Humanity. We were a major partner of the Philippine government, for example, in the Typhoon Haiyan and Bohol earthquake reconstruction program, where we implemented over 1.5 billion worth of projects, supporting over 34,500 families recover and rebuild their lives. We are steadfast in our work of building homes because we believe that a home is the foundation for families to break the generational cycle of poverty. And this was really exemplified by the story of no other than Senator Manny Pacquiao. Next slide. The safe and decent home provides better health for families who are living in it. It also provides safety to women and to kids because of the lockable doors. It also provides a place for kids to study better and gives family the community where they belong. And for low-income families, their home is really a major asset that helps them improve their livelihood. We've seen families living in habitat houses where they're using their living room for them to earn a living. Our programmatic phase really ensures that a holistic community-led approach that empowers the community to fully participate and have ownership in the program really works. And this is really called community empowerment. We do this through the Resilient, Inclusive, Sustainable, and Empowered Communities program. So realizing that Habitat for Humanity will not be able to address the housing issue on its own, we work with various partners from the governments to corporate to individuals, even corporations and families, really build a place where they can call up a home. Apart from disaster response program, for example, our regular housing program and resettlement programs are in partnership with the local government. One of that is the partnership with the Quezon City local government, where we help them create the Bisticville community projects that has supported over 790 families. We also work with National Housing Authority, for example, in the relocation of more than 650 families in Calauan, Laguna. And we're already developing a new community in Bignay, Valenzuela, in partnership with homeowners association who do not have a home of their own now. We create the project for them. And in partnership with developers, we're creating this socialized housing projects for families to later on take out a payday housing loan. We also, next slide, create a 504 community, which is in Pinamalayan, Mindoro, where low-income families and even government employees who came from schools, their teachers, policemen, and other rank-and-file government employees have already resettled in their community. And they're now building a much better life in a secured tenure. And this is in partnership with developers.
We work with corporations and other organizations in their employee housing program. And through Pag-ibig, again, they'll be taking out a housing loan. There are a lot of opportunities within the government for us to support families through home improvement and housing loan. And in the new public and private people's partnership model that we're currently implementing in Negros Occidental, and that's called the Negros Occidental Impact 25, Habitat Philippines, and together with 12 coalition members, envisions to create or build 10,000 housing units in one province alone. And this is really our way of creating a pilot program that creates a dent in the housing issue of one province. This is using the green and eco-friendly and multi-disaster resilient technology of base bahay that is called cement bamboo frame technology. This is a genuine public-private partnership, people partnership model that will serve as a pilot program on how resettlements are created through holistic people's and community-led approach and empowerment. Next slide is a program that we actually partnered with Senator Manny Pacquiao, then Congressman at that time, together with the mayor, that's Tatayap, and this is called the Sarangani Pacman Tatayap Village, that we built really through individual partnerships and commitment of government officials. This is also a successful housing partnership that really illustrates how individuals, through their resources, and how Habitat for Humanity Philippines as a housing NGO can leverage resources of charitable organizations and then low-income families through their sweat equity are able to come together to create a project that really is sustainable and creates a long-term housing support for these low-income families. You could see the photo on the right-hand side or left-hand side of the screen, together with the new houses that we have built for these families, really a transformation from the houses that are made of very light materials, thatch roof, as well as any material that they can salvage on their own. And now they have moved into a duplex 28 square meter house that is permanent and made of cement. And this is truly a partnership where families who are able to live in those houses have created a much better, more brighter future for their kids and their future children. And we believe that every child deserves a safe and secure place to grow and build their future. However, not everyone, not every family has the opportunity and are lucky enough to be supported by government housing programs or housing programs with organizations like Habitat for Humanity. There are still over 8 million Filipino children who will sleep tonight in an unsafe and unprotected environment. They're not safe from outside hazards. And so with the current housing challenges that we're facing now, next slide, please, where housing is really given less priority over other services and government investments. This is really reflective of the meager housing budget, which is less than 1% of the 4.5 trillion housing budget of 2021. And coupled with the decreasing housing production, as well as intensified by the pandemic, then you also have a long and tedious housing project registration and accreditation, which has really been a bottleneck for not only developers who would go through the accreditation process, but also for NGOs like Habitat to build grant or repayment housing projects. This has really put an important issue in the housing and how we're addressing the housing issue in the country. Our
there's also a risk that we are missing the Philippine Development Plan of the housing target of more than 1.5 million housing units by 2022. So with all of the issues that we're facing now and intensified by the pandemic and the less priority that's given to housing, we will not be able to solve, and then our housing issue will only become worse. What we need is a housing ecosystem that provides low cost but quality building materials to families who can afford to build on their own. We need cost-effective but innovative housing design and creative housing action. And we need a much bigger housing budget that supports low-income and vulnerable families to have safe, secure, and decent home, because indeed, everyone deserves to live in dignity and in a secure place where they can call their own. So Habitat for Humanity Philippines will be very supportive of whatever government programs there would be. We would work with different organizations, work with developers, and even with like-minded NGOs who are into housing and housing-related services to try to help and address the current housing issue that we're all facing. Thank you and good morning, everyone. Solve housing issues, I will give the floor to Attorney Terry Tidon from Kabataan Party List at dating PCUP Chairman. Magandang araw sa ating lahat. Senator Manny, paglilinaw lang, former kabataan dahil tapos po yung term ako ng mahabang panahon, pero nag-share po tayo ng Presidency Commission for the Urban Tour. At ngayon po ay nagpapatakbo ng InfoWatch PH para sa mga programang mga infrastruktura at iba pang mga proyekto ng pamahalaan at pribadong sektor. Importante susugan po natin yung pong sinasabi ni Senator Manny patungkol doon sa libreng pabahay. Kasi sa totoo lang, ang makikita po natin, ito po yung unang pagkakataon na meron pong magkakaroon ng national commitment na magbigay ng libreng pabahay. Kasi dati ho, ang pinag-usapan lang po natin, mababa o abot kaya. Pero ang commitment ni Senator Manny sa pinakamahihirap po nating mga kababayan, pinakamahihirap ng mga pamilya, more or less 1.6 million informal settler families ang gagawaran ng libreng pabahay, walang babayaran ng ating pong mga maralita sa darating pong 6 o 7 taon. Ang sabi po ng iba, unrealistic daw po ito. Saan kamay ng Diyos kukunin ang pagpupondo para sa programa po ito? Pero for context, pagka pinag-usapan po natin 1.6 million na mga pamilya, sa loob po ng 6 na taon, 7 taon, ang pinag-usapan lang po natin pondo para rito ay around 130 billion pesos per year. And for further context, yung pong conditional cash transfer program, kada taon na ibinibigay po sa pinakamahihirap po nating mga kapamilya sa buong bansa, around 90 billion pesos po ang ginugugol ng pamahalaan para po dito. Sa ibang bahagi, yung pong local infrastructure program ng Department of Public Works and Highways, makita ko natin na around 220 billion ang ginugugol para sa pagtatayo ng mga covered courts, ng mga barangay hall. Pero ang pangako po ni Senator Manny, sa loob ng 6 na taon, libreng pabahay sa ating pong pinakamahihirap ng mga kababayan. At ako ang sinasabi, walang pagkukunan, meron pong pagkukunan. Dahil may pondo na binibigay sa ating pong mga pinakamahihirap na kababayan, meron pong serbisyo na pwede pong pagkuhanan ng pondo para dito. Katulad na binanggit ko, it only takes 130 billion pesos per year in the course of 6 years para magawa po itong realidad sa ating pong pinakamahirap na mga kababayan. Siyempre sabi ng iba, paano naman po yung mga lower middle income families, no? Tingin ko kasama naman po doon sa commitment, hindi lang po ni Senator Manny, hindi ng gobyerno, na makapagbigay ng abot kaya na pabahay
sa ating pong mga mabababang kitang mga manggagawa at mga empleyado. So, importante yung malangkapan po. Ito pong very progressive na commitment ng libreng pabahay sa ating pong mga pinakamahirap na kababayan. Kasi syempre, pagpapakita po ito na sa gitna ng pandemya, ang pagkakaroon ng bahay ay makakapagpaligid tuon po sa ginugugol na pondo ng ating pong mga pinakamahirap na kababayan habang binalabanan po natin ng ang pandemya ng magkakasama. So hopefully, ito pong very flagship program and flagship commitment ni Senator Manny, magawa po natin in the course of 6 years. At this is something that is fiscally sound, this is something that is actually realistic and can be delivered to the poorest of our, to the poorest Filipino families in our country. So yun naman po, maraming salamat at magandang umaga. Maraming salamat po, Attorney Terry, for sharing the commitment and how to resolve the issue of the housing. But before we proceed to our open forum and our guests, I think the Senator would like to give thanks and acknowledge all our guests for today. Maraming salamat kaibigan Attorney Terry. Agree ako dun sa mga sinasabi mo. Ang daming pagkukulan na bundok. Lalo na po, pagpasok po natin yung corruption. Sobra-sobra po ang pera para sa bahay. Pagkasupo natin yung corruption. Dahil po, almost trillion po ang nananakaw sa gobyerno. Kasi natin, trillion po ang nananakaw sa gobyerno taon-taon. And po, kailangan na po talaga natin. So, kung kulay ng corruption, ipakulong ang mga kabataan sa gobyerno. At magsagayon, guminawa ang ating buhay. At mabigyan ng pabahay ang lahat ng mga walang bahay. Hindi lamang po ito, ang target po namin, hindi lamang po ito yung 1.9 na informal settlers po na walang bahay, kundi pati po yung mga nag-renta. Nasama po yan, nasa 6 million, 6.7 million families na wala pong bahay, at yan po ang target natin. At unahin po natin yung mga informal settlers para magkaroon ng sariling tahanan. Maraming salamat. Maraming salamat po, Senator Manny. Napakagandang pangalan po ito para sa ating bansa. And to hear more of our initiative, we also have Kapwa ng Anak Pawis and the National President, Ayin Casila, to give us a short message. Magandang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga po, Senator Manny. Hello. Kami po ay nagpapasalamat sa bahagi ng Anak Pawis na maging kabahagi ng programa ngayong umaga at nais po din namin ibahagi ang naging track record ng ating partido sa bilang kumakatawan sa malaking bilang ng mga urban poor or yung mga maralitang lungsod doon sa usapin ng serbisyong pabahay. Alam naman po natin at kami po ay kinikilala, no? Kinikilala natin ang pribadong pagsisikap ni Senador Manny Pacquiao para bawasan ang napakalaking bilang ng housing backlog sa ating bansa. Kung nagawa ito ni Senator Manny bilang private effort, no? Bagamat senador siya, nakaupo sa Senado, pero ang ginastos para sa mga proyektong pabahay na ito ay nagmula sa kanyang sariling pulsa, malaking kabawasan na po ito sa bilang ng mga milyon-milyon na tinatawag nating mga ISF na nakalista doon sa housing backlog. Ngayon po, ang track record naman po ng Anak Pawis ay sa matagal na panahon since 2003, naging pangunahing legislative agenda natin yan sa Kongreso na magpasa ng mga panukalang batas na makakatugon doon sa ating problema sa usaping pabahay. In fact, the 30-year-old Urban Development Housing Act has shown many flaws, has shown many yung maraming mga butas na kailangang lutasin, kailangang pag-usapan, kailangang i-address. And in fact, we have filed several bills to cure these loopholes, to cure these problems of the 30-year-old Urban Development Housing Act. Kaya nga lang, hindi lang sa usapin ng mga legislative measures na ito,
pangunahing nilalaban din natin na mapataasan ang budget. Gaya ng sinabi ng ating kaibigan sa Habitat, nakakalungkot na sa taon-taon ay hindi man lang umabot sa 5% ng GDP ng ating bansa ang ina-allocate para sa ating budget sa social housing o public housing, sa housing services. Nakakalungkot po yan dahil palaki ng palaki ang bilang ng housing backlog kada taon, pero paliit ng paliit ang ina-allocate ng ating gobyerno sa ahensya na pangunahing magpapatupad ng serbisyong pabahay sa ating mga mamamayan. Kaya isinusulong natin na taasan talaga. Kada taon ay nilalaban natin ang pagpapataas ng budget ng departamento ng programa para magpapatupad ng maraming bilang na makaka-access ang ating mga informal sector families sa serbisyong pabahay ng ating gobyerno. Pangalawa, ngayon at sa susunod na mga kongreso ay inilalako talaga natin at inilalaban ang isang batas that will cure the loopholes of UDHA, itong public mass housing bill. No? The main feature of this bill will definitely appropriate a minimum 5% of the national budget. Pangalawa, magkaroon ito ng tier system na kung saan ay sa pinakamahirap, gaya ng nabanggit ni Attorney Ridon, ay magbibigyan ng responsibilidad sa pagtira sa pabahay na libre, no? Free. At pangatlo, yung isang tiered system niya para doon sa mga mababa ang kita o walang kakayanan na i-maintain ang isang pag-upa o pagrenta ng pabahay. Kaya meron tayong tinatawag na affordable and accessible tiered system sa ating mga beneficiaries or mga eligible beneficiaries na ating serbisyong pabahay. Kaya po ito, gaya ng nabanggit at paulit-ulit na nabanggit, every year 700 billion ang pinakamababa ang nawawaldas o nakukuhakot ng iba't ibang mga ahensya ng ating gobyerno. Kung ito pa lang, sa 700 billion pa lang ay malaking kabawasan na ito sa 5.5 o sa 6.5 million housing backlog sa ating bansa. Pangatlo, kinakailangan din nating ma-address ang proseso na nagre-resulta at nagdudulot ng red tape at korupsyon sa loob ng ahensya. Dati, nasaksihan natin ang National Housing Authority, yung scandalous na mga bakanteng mga programang pabahay na inukupan ng mga kaibigan natin sa kadamay dahil nga scandalous ginastusan ng bilyong-bilyong piso, nakatiwangwang sa loob ng mahabang panahon habang milyon-milyon ang naghihintay na makatira sa mga proyektong pabahay na ito. Pero nakinabang lang ang ilang mga politiko o ilang mga opisyal ng ating gobyerno. Definitely, the Department of Human Settlement now, under the new law na binuo ang Department of Human Settlement o the DSHUD, should be subjected dito sa mas accountability system na hindi magiging gatasan ang ahensya na maglilingkod sa ating mga maralita para mabigyan o maka-access sa programa ng serbisyong pabahay. We fully support Senator Manny Pacquiao with regards to addressing this issue ng napaka mahabang panahon na pinabayaan ng mga nagdaang administrasyon. At ngayon, itong hamon para sa darating, dahil may eleksyon na magaganap sa darating na Mayo 2022, isang malaking isyong agenda, no? This will be a electoral agenda, this will be a platform na hahamunin natin ang mga politiko at gayahin, i-replicate ang commitment at track record na ginawa ni Senador Manny Pacquiao. Maraming salamat po. Magandang umaga. So muli po, pagpapatuloy ko po yung pong programa ay patuloy na pinatutupad ng Anak Pawis Party List at KMP ang tunay na pagpapaunlad ng ating sektor at industriya ng agrikultura sa bansa at ating kanayunan. Ganun din po ang sektor ng ating industriya. Kaya po napakahalaga po ang pag-unlad ng ating agrikultura, ng kanayunan,
at ng sektor na industriya dahil ito po ang magbibigay ng patuluyang trabaho sa paparami nating mga kababayan. Marami po ay napipilitang lumabas ng bansa para po humanap ng kanilang ikabuhay. Kung uulad po ang ating kanayunan, ang sektor ng agrikultura, ang sektor ng industriya, bibigyan po ng tapat na kabuhay na kababayan. Alam po ninyo, ang kabilang na po ang ating mga kababaihang magbubukid, manggagawang agrikultural, manggagawang bukid, isama na po natin ang ating mga mangingisda. Sila po ang kumakatawan pa rin at bumibilang ng pinakamalaking puwersa ng ating produksyon sa kanayunan. Kung sila po ay merong sapat na kinikita, sila ay may malakas na purchasing power, malilikha din po natin ang malakas na lokal na pamilihan sa ating bansa, ang malawak na kanayunan. Ano man po ang kanilang bibilhin na may kaakibat na indirect access, makakatulong po, makakapag-ambag ang ating pong mga magsasaka, ang ating mga produktibong puwersa sa kanayunan sa pag-generate ng revenues po natin na kailangan sapagkat ng ating ekonomiya, kapwa ng sektor kultura at ng industriya. At yung malaking nawawala sa kapanambayan dahil sa corruption ay talaga pong kung tutusin ay hindi lang sapat na sapat, kundi maaring labis pa sa kakailanganin ng tinatayang 130 billion pesos kada taon sa nalolooban ng taunang pagbabudget mula sa 5 hanggang 6 na taon. Alam po ninyo sa proposed national budget for fiscal year 2022 ng kasalukuyang administrasyon, ang nakalaan po sa debt servicing mga 1.3 trillion pesos. Ibig pong sabihin, yung 130 billion pesos kada isang taon na tinataya po ninyong budget para sa libreng pabahay ay 10% lamang po noong ibabayad yung ililalaang 1.3 trillion pesos para sa pambansang budget sa taong fiscal year 2022. Marami pa pong sadyang mga prioridad na pinaglalaanan ng pondo na maaari po nating magamit. Kung kami po tatanin sa Napawis at Kilusang Lubid ng Pilipinas, may mga sadyang budget po na hindi naman talaga kinakailangan na kung mailalaan natin sa dapat na paggagamitan ay mas makatutulong sa pag-unlad na ating bansa. Ngayon, yung pong provision ng Section 9 at 10 ng Article 13, yung Article on Social Justice and Human Rights ng 1987 Constitution ay malino na po ang sinasabi doon. Pagamat in partnership with the private sector ay hangarin ay availabilidad ng at affordable cost ng mga pabahay para sa ating maralita. Bagaman hindi po sinasabi doon na libreng pabahay. Pero kung ako po ang tatanungin ninyo, ang Anak Pawis, Party List at Kilusang Lubid ng Pilipinas, meron bang masasite na constitutional basis yung inyong programa o hangarin na yan sa libreng pabahay? Ang sagot ko po dyan, meron po. Tingnan nyo po at basahin ninyo ang Section 1 ng Article 13 on Social Justice and Human Rights ng ating 1987 Constitution. Ano po sinasabi? The Congress shall give highest priority to the enactment of measures that protect and enhance the right of all the people to human dignity, reduce social, economic, and political inequalities, and remove cultural iniquities by equitably diffusing wealth and political power for the common good, unquote. Ganon din po ang sinasabi naman sa state policies ng ating 1987 Constitution. Sa Section 10 po, sinasabi, the state shall promote social justice in all phases of national development. Yun po ang maipapahagi ko. Hindi lang po yun. Alam po ninyo yung adequate housing was recognized as part of the right to an adequate standard of living in the 1948 Universal Declaration of Human Rights and in the 1966 International Covenant
on economic, social, and cultural rights. So ando na po yun. At the right to adequate housing, tulad nga po ng sinasabi ng United Nations, ng Office of the United Nations High Commissioner for Human Rights, the right to adequate housing is relevant to all states as they have ratified at least one international treaty referring to adequate housing and committed themselves to protecting the right to adequate housing through international declarations, plan of action, or conference of outcome document. So, yun po ang may babahagi ko lamang sa ngayon at maasahan nyo po ang Anak Pawis Party List, ang Kilusang Bukid ng Pilipinas ay kaisa ninyo sa inyong hangarin, aspirasyon na ang bawat mamayang Pilipinong nangangailangan ng adequate housing o sapat na pananahanan at paninirahan ay matupad sa pamagitan ng programa sa libreng pabahay at sustainabling kabuhayan. Yun lamang po sa ngayon. Maraming salamat po, Senator Manny Pacquiao, team po kay Atty. Terry Ridon, at sa lahat po ng mga palahok ngayon nakikiisa sa ating pong ginaganap na multi-sectoral housing consultative meeting. Maraming salamat po muli. Magandang umaga at malusog na araw po sa bawat isa. Maraming salamat po at salamat kay Kong Ay Kasilaw. Maraming salamat sa iyong tulong at sa kay Paing ng Anak Pawis. Pati na rin sa ating mga kasama na narito, of course, Atty. Terry Ridon, kapatid natin sa Kadamay, thank you for all your support. And then to Ma'am Mimid Duringo at Arvin Villafranca, maraming salamat sa inyong pagsuporta dito sa ating magandang programa na pabahay. Siyempre kay aking kaibigan si Cele Bueno, thank you Cele, sa tanan natong mga kaigsunan, mga Bisaya nga mga media, salamat sa inyong suporta. Kanunay tang magampo sa Ginoo nga tagaan ta grasya sa Ginoo. And sa lahat ng mga hindi nakakaintindi ng Bisaya, lagi lang tayo magdasal at bibigyan tayo ng Panginoon ng biyaya at iligtas sa kapahamakan. Maraming salamat po sa inyong lahat at I think may mga magtatanong. Sige po, pwede po kayo magtanong. At malapit na po time out. Maraming salamat, Senator. We are now opening the floor to everyone and to all our media friends for questions. Just keep in mind that we will entertain the first 10 questions related to pabahay only. If you have unrelated questions, just stay with us. And we have our first question coming from our Cele Bueno, media friend. Cele Bueno. Naglatag po kayo ng konkretong plano para sa pabahay sa loob ng 5 to 6 years, pati na rin po laban kontra korupsyon. Diretsahang tanong po, Senator, ito po ba ang gagamitin yung plataforma sa pagtakbo bilang Pangulo sa 2022? Sa ngayon, ang nasa isip ko, trabaho muna bago politika. At diretsahang sagot rin po ang sasabihin ko pagdating ng panahon. May time pa tayo para magtrabaho. No? Yan po yung tanging sinumpaan natin sa taong bayan at malapit na rin naman yun. Hintayin na lang natin yung bago mag-October 1, sakat natin pag-usapan yung about politics. And then ngayon, mayroon pang ilang araw o linggo na natitira para makapagtrabaho, makapagserbisyo sa takwa. Senator, pasensya na ha, kailangan ko lang tanungin para makuha namin yung side nyo. Kasi kahapon po, kahit po ayaw natin munang pag-usapan ng politika, nag-file na po yung kabilang kampo ng petition sa COMELEC para i-nullify lahat ng action ng grupo nyo sa PDP laban. Gusto po sana namin makuha yung reaction nyo dito, sir, para meron kayong side sa storya namin.
Ang reaction natin is hintayin natin yung desisyon ng COMELEC. Kasi kami naniniwala kami na kami ang legit PDP. At ang mahigit 100,000 members ng PDP naniniwala sa atin at nakasuporta sa atin. At nandito sa atin yung lahat ng database ng partido mula nung ito ay itinatag hanggang sa kasalukuyan. Maraming salamat. Salamat po. Thank you, Kat. Thank you, Kat. Alright, next question is coming from Celebrano Media. From your own pocket, yun hong ginastos dun sa mga housing project nyo sa mahirap nating mga kababayan. So magkano na po umabot yung inyong nailabas na personal money para makapagbigay ho ng pabahay sa ating mga kababayan? Dugo at pawis ang pinagmula ng pabahay na yan. At masaya sa puso, ang sarap sa pakiramdam na makatulong sa kapwa. Pero Senator, ano po yung assurance na titirhan nila yon at hindi ibebenta yung ibinigay niyong bahay sa kanila? Kasi di po ba minsan nagiging problema po yan doon sila nating mga mga kababayan na binibigyan ng gobyerno ng pabahay and yet ibinibenta at bumabalik ho uli sila dito at nagiging squatters sa Metro Manila. Bawal po yan ibinta yung babahay na yan. Yan po yung agreement sa mga binibigyan natin ng pabahay at pwede lamang na maipasa doon sa mga halimbawa namatay na yung nagmamay-ari, ang papalit yung kapatid o anak, ganun lang yun, yung yung henerasyon nila yung magpalit-palitan. And then sir, politics formal launch na ngayon ng Lacson Soto Tandem. So sa mga naghihintay nating kababayan, kailan po ba nila maririnig ano yung inyong decision for 2022 elections? Malapit na rin yan total malapit na mag-October 1, so malapit na rin ako mag-come up ng decision para desisyonan yung mga bagay na yan. At sa ngayon, ginagrab ko itong opportunity na makapagtrabaho pa, makapaglingkod kasi kararating ko lang, kalalabas ko lang sa quarantine, and then gusto ko pagdating ko yung pinapangarap ko, gusto paglabas ko, gusto ko kagad magtrabaho at magserbisyo sa taong bayan. So hindi niyo pa po may bibigay, Senator Pacquiao, yung specific date ng announcement ng inyong decision? Basta malapit na po yan. Ipapaalam namin sa inyo kung anong araw yan at para mabuo lahat ng desisyon natin. Pero ngayon, may decision na kayo, sir? Or nandun pa, nagko-contemplate pa ba kayo? Nakausap, kasi nabanggit nyo ho, nakakausapin nyo pa yung inyong family. So, tapos nyo na po ba silang kausapin? Bali, kalalabas ko lang. Kalalabas ko pa lang sa quarantine. So, pauwi pa lang ako ng bahay. So, mag-uusap pa ho kayo na inyong family? Tama po, tama. Okay. Marami pong salamat, Senator Pacquiao. Thank you, Sally. Thank you, Ms. Sally. We have another question coming from Jerome Morales from Reuters. Hello, good morning, Senator. Good to have you back. And nice to see you again. I remember I interviewed you during the launch of your PAC token. Yeah, Senator, comment po for the PDP Laban, the Kusi faction is holding their National Assembly today. May we ask for your comments on that? And on your side, you mentioned 100,000 members, even from the grassroots. So what are you going to do with this? Will you hold your own national convention as well? Thank you so much, Senator. Pagkakaalam ko, mayroon kaming convention din na pinapatawag ngayong September 19. September 19 po yan. At abangan nyo yung mag-iili kami ng mga bagong officers ng partido. Thank you. Thank you, Jerome. We have another one from Sandro Ochona from ABS-CBN. Hi, good morning, Senator. Good morning po. Sir, Good morning. tanong ko lang po, ano po yung
Ano pa po yung hinihintay natin before we could come up with a decision na tatakbo tayo? May kailangan pa po ba tayong kausapin para makapag-desisyon tayo? Ano po yun? Sabi katulad ng sinabi ko, kalalabas ko lang sa quarantine at hindi ko pa nakakausap yung buong pamilya ko. And then pangalawa, ay may time pa para magtrabaho kaya ito inuna ko yung binigyan ko ng halaga yung especially yung pagbibigay natin ng pabahay na libre. Which is talagang yan ang desire ko noon mula pa noon bago pa ako naging pasok doon sa politika na ito 2004 pa lang pangarap ko na yan na magbigay ng mga pabahay dahil sa blessings ng Panginoon sa akin at hanggang ngayon nandyan po yan dahil ang daming walang mga bahay na pamilya. So like I said, na hintayin nyo lang po, malapit din na naman yan. At masasagot ko rin lahat ng mga tanong ninyo kung tutuloy ako o hindi. Thank you, Sandro. Thank you. Our next question is coming from Camille Elemia from Rockland. Hi, sir. Sir, tanong ko lang po. Yes po. Sir, tanong ko lang po, pwede bang ipaintindi nyo sa amin, bakit kailangan pa ninyong gawing national party, yung People's Champ Movement or PCM, kung may PDP laban naman kayo? Ano pong point nun, sir? Ang PCM naman na partido ng aking mga partido rin ng kapatid ko at yung kapatid ko gusto niyang palakihin ang PCM party. So, yun po yung direksyon nila. Sir, pero hindi ba ito magiging backup plan ninyo kung sakaling kung hindi maging pabor sa PDP laban ang desisyon ng COMELEC? Actually, matagal na yung inaapila ng mga kapatid ko na gawing national yung PCM party last two election pa ngayon lang na nagawa. Nagkataon lang na ngayon lang nagawa. Sir, pero ano pong exact position niyo sa PCM? Hindi po ako officer doon. Umalis na po ako nung naging officer ako ng PDP. Okay po. Pero magiging kaalyado niyo yung PCM, sir, sa PDP laban, parang coalition? Yes po, maging coalition na ng PDP. Salamat, sir. Salamat. Thank you, Camille. Thank you, media friends, for all your questions. May mga pahabol pa ba tayo? Alright, so meron pong mensahe sa atin si Senator. May mensahe po siya para sa mga kababayan natin na salanta ng bagyo. Senator? Sa ating mga kababayan na nasalanta ng bagyo, ang bagyong Julina, and itong Kiko, huwag po tayong mawala ng pag-asa. Huwag po tayong ma-discourage sa buhay dahil nandyan po palagi ang ating Panginoon na gagabay sa atin. Kung ano mang naranasan nyo ngayon, malampasan nyo yan, ay may biyaya din ang Panginoon para sa atin. Kasi kami din, dumana sa mahihirap na sitwasyon ng buhay hanggang sa wala po kami makain. Isang kain lang, isang araw. Minsan walang pagkain. Pero hindi po kami nasumuko, hindi po kami nawala ng pag-asa. Dahil nandyan ang Panginoon, laging nagagabay sa atin. Magtiwala lang tayo. Lahat ng yan ay mga pagsubok lamang sa buhay natin. Na kailangan nating maging matatag at manindigan na nandyan palagi ang Panginoon. So, I'm praying for protection to all of you and guidance and good health. Know that
God is good all the time. Thank you, everyone, and may the Lord keep you safe always. God bless. Thank you, Senator, for that encouragement. God is good all the time. Magandang umaga po, Senator. Kamusta na po kayo? Yung mga sakit ng katawan nyo, wala na mo ba? Okay naman, okay naman. Okay. Senator, sorry, politics kagad ako kasi natanong na naman yung ibang tanong sa housing. Una, kamusta na yung yung negotiation ng kampo nyo saka sa kampo ni Mayor Isko Moreno? Wala pa kaming pag-uusap, wala na, hindi naman kami nag-uusap pa. At kalalabas kong alam dito sa quarantine ngayon, so uwi pa ako ng bahay. So, hindi totoo yung mga lumalabas na report na merong negosasyon nagaganap sa pagitan ng kampo ng Team Pacquiao saka ng Moreno camp? Tama Wala po ba? pa akong balita dyan. May tatapusin pa akong quarantine, may 4 na araw pa para sa bahay. And then, alamin ko kung ano yung, pero sa ngayon wala pa akong balita about sa ganyang issue. May possibility ba o may nakikita kayong pangyayari na posibleng magsanib puwersa ang kampo nyo at saka ang kampo ni Mayor Isko? Hindi natin alam, mahirap magsalita ngayon, pero ako naman, katulad ng sinabi ko na 3 lang pinagpipilian ko na maging desisyon. Yung either tumakbo ng Pangulo, tumakbo ng senador, or retiro na lang sa politika. Senator, ano po ang comment nyo sa mga nagsasabi na pag tumakbo raw ang isang Senator Manny Pacquiao, ito yung babasag sa boto ng Duterte sa Visayas at Mindanao? Ano po ang reaksyon nyo? Depende naman yan kung tatakbo ang Manny Pacquiao. Alam naman ng tao, pag ako nagdesisyon, hindi para sa sarili ko, para sa taong bayan. At pag tumakbo ang Manny Pacquiao, ang taong bayan naman ang magdidesisyon kung sinong ibubuto nila. So, kumpiyansa po kayo na hindi masosolid ng Duterte ang Visayas at Mindanao kung sakaling tumakbo kayo? Kumpiyansa ba kayo? Alam mo, hindi pa ako nag-iisip ng ganyan dahil hindi pa ako nakapag-decide doon sa 3 option ko na pinagpipilian ko. Okay. Last na lang, Senator. As we speak, ongoing yung launching nung tambalang Lacson at saka Tito Sen. Ano ang message nyo sa kanila? Ang message ko sa kanila, basta maganda ang hangarin para sa taong bayan. Ito na yung time na dapat magkaisa tayong lahat at yung lahat ng ating mga pangako sa taong bayan sa ating bansa totohanan natin, gawin natin para tayo may magkaroon ng kaunlaran. Okay, sige, last pa, Senator. A-attend ba kayo sa hearing sa this coming Friday dun sa Blue Ribbon Committee ni Senator Richard Gordon? Yes, a-attend ako. Okay. Thank you, Senator. Thank you po. Thank you. Okay. Thank you, Marlon. We have a follow-up question from Sandro Ochola, and this would be our last question for today. Sandro. Ayan, Senator, follow up lang po ako dun sa tanong ni Kuya Marlon. Dahil attend po kayo sa Friday, gusto lang po namin kunin yung reaction ninyo kasi kanina po sa Talk to the People ng Pangulong Duterte, sabi niya yung ginagawa daw na investigasyon ng Blue Ribbon Committee ay pamumulitika lamang. Ano po yung reaction ninyo doon? Alam mo, sa totoo lang, hindi pa politika yan. Ginagampanan natin yung tungkulin natin as a senator, as a legislator. We investigate in age of legislation at yan ang ginagawa namin. At nung umpisa pa lang, nung 2016, nag-iimbestiga na kami about corruption.
ang Blue Ribbon nag-imbestiga ng about corruption yung anomaly ng road right of way. 8 billion yun sa Gensan. Yun ba pamumulitika yun? I mean, hindi pamumulitika yun. Pagsugpo sa corruption. Ang hiling ko lang sa Pangulo ay na hayaan kami na gampanan yung trabaho namin. At ang hiling ko lang ay huwag niyang depensahan yung mga tao niya na iniimbestigahan dahil may alleged na corruption. At kung mapatunayan, ipakulong natin. At karapatan nila na idepensahan yung sarili na ipaliwanag kung sila may kasalanan o hindi. So, yan po ang ating masasabi lamang. Hindi po tayo nagkipag-away sa ating Pangulo. Ginagampanan lang po natin ang ating trabaho at kung ano yung tama, doon tayo. Maraming salamat, Sandro. And before we hear another remark from the Senator, Attorney Terry, would you like to say your final remarks? Maraming salamat. Just to wrap it up, very important po yung araw na ito dahil sa araw po na ito talagang inilahad ni Senator Manny yung pong kanyang medium-term commitment ng libreng pabahay sa ating pong mga pinakamahihirap na kababayan. Importante po ito dahil walang ibang gobyerno ang nakagawa nito sa loob ng mahabang panahon. At pag sinasabi mo nila na hindi po natin kayang gawin ito, hindi po yun totoo. Kaya lang kailangan lang po natin at least 130 billion a year in the course of 6 years para magawa itong realidad para sa ating pong mga pinakamahirap na kababayan. Katulad ng binanggit ko kanina, ang DSWD Conditional Cash Transfer Program, 80 billion per year, almost in the course of a decade already. Ang local infrastructure program para sa magkakatabing barangay hall, magkakatabing covered courts ng mga politiko, 220 billion ang laki. No? Ano ba naman ho yung 130 billion in the course of 6 years para bumuti ang kalagayan ng ating pong pinakamahihirap na kababayan. So, sinusuportahan po natin itong paninindigan na ito, pwedeng maging realidad sa loob ng 6 na taon ang libreng pabahay sa pinakamahirap po nating mga kababayan at abot kayang pabahay sa mga mababang kita po nating mga kababayan. Kailangan po, maraming salamat at magandang umaga. Thank you, Attorney Terry. Maraming salamat po sa lahat ng mga dumating ngayong araw. Ito na po ang simula ng ating pagsasama-sama at pagtutulungan para sa ating mahihirap na kababayan. At muli po natin pakinggan si Senator Manny Pacquiao para sa kanyang final remarks. Maraming salamat po mga kababayan sa lahat ng mga dumalo ngayong umaga na ito at nakinig dito sa usapin namin at nagtanong. Maraming salamat at lalo sa ating mga media and press. Stay safe. God is good all the time. Thank you everyone and lalo ko lang ipapalala sa inyo na magsisimula ang maayos na lipunan sa maayos na tahanan. Maraming salamat po. Once again, Senator Manny Pacquiao. Lagi po namin tatandaan, Senator, nagsisimula ang maayos na lipunan sa maayos na tahanan. Let's build our future together. Thank you everyone for joining us today. Have a good day. May puso at handa kang ipaglaban, ang tanging nais lang iahon ka sa kahirapan. Di niya papayagan kung mali ang katuwiran, ang mahalaga makita ang katotohanan. Di bali nang mababa ang kanyang pinag-aralan, di bali nang mahirap ang kanyang pinagmulan. Di
bali ng laitin at durugin ng kalaban. Basta't para sa bayan handa lagi siyang lumaban. Bayan, bangon, huwag kang mapagod, darating din ang ating hinahanap. Bayan, laban, huwag kang matakot, darating din ang tunay na pag-asa. Isang taong matapang ngunit may takot sa Diyos, handang lumaban kahit sino pa ang nasa likod. Dudurugin ang mapagpahirap sa lahat, kaya humanda na sa kamao niyang malakas. May kakampi na ang maraming mahihirap, may magtatanggol na sa ating lahat. May pag-asa na upang tayo'y marinig, pangarap ng mahirap atin ang makakamit. Bayan, bangon, huwag kang mapagod, darating din ang ating hinahanap. Bayan, laban, huwag kang matakot, darating din ang tunay na pag-asa. Lagi na lang, kapag mahirap wala kang alam, karami nilang mga dahilan, wala naman tayong karapatan. Minamaliit, ginigipit, pinapahirapan na malupit, pangarap lang ay maglingkod sa maliliit. Bayan, bangon, huwag kang mapagod, darating din ang ating hinahanap. Bayan, laban, huwag kang matakot, darating din ang tunay na pag-asa. Bayan, bangon, huwag kang mapagod, darating din ang ating hinahanap. Bayan, laban, huwag kang matakot, darating din ang tunay na pag-asa. Bayan, bangon, huwag kang mapagod, darating din ang ating hinahanap. Bayan, laban, huwag kang matakot, darating din ang tunay na pag-asa. Bayan, bangon, huwag kang mapagod, darating din ang ating hinahanap. Bayan, laban, huwag kang matakot, darating din ang tunay na pag-asa. Do hereby proclaim Emmanuel D. Manny Pacquiao